shoutout, like, comment, and subscribe. Yo! Grabe talaga! Hello sa ating lahat na nandyan. Nandito pa tayo ngayon sa isang lugar. Nasa Dawal Beach Resort kami at lumayo po tayo sa Pangasinan ng konti. Nandito po kami ngayon sa Zambales at meron po kaming family reunion. So mamaya pupunta kami sa Pulipot Island. Marami kaming gagawin. Mag-almusal lang kami. So antabayan nyo yan. Teacher Enzyme, let's go! A few moments later. Nandito na po tayo. Nandito tayo ngayon sa Zambales. Yan, so nandito kami ngayon sa Zambales at alam nyo ba kung saan kami pupunta? Yan, so nandito tayo ngayon sa beach. Okay? Ayun yung island, pakita. So doon tayo pupuntang island na yun. Doon. Anong ginagawa mo? Ay, Dato! Yes, sir! So, papunta na po kami sa, sa bangka. First time nyo ba, ha? Hindi. And so, papasakay na po kami sa bangka. Ay, si mga Apo si Kuya. Kuya! Nandito na po kami sa bangka. Ma, ano? First time mo, no? Yes! Ma, ingat ka dyan! Number one. So, ayan, nakaapak na rin sa wakas. Vlogger number one. Hi, Salamat, Kuya. Kuya. Ito na po, nandito na po tayo officially sa Pudipot Island. Dati, itong Pudipot Island, galing na ako dito around 2000, ewan ko, something. At ito ay hindi pa ganito. Okay, may white sand na siya pero hindi pa siya renovated. At talagang madami ditong basura, daming ano, pero ayun, napakaganda na niya. At talagang nire-renovate para dito. Marami pang ang pusa dito eh. Hindi ko nga alam bakit may pusa dito eh. So, maraming mga basura at kung ano, pero ngayon ganito nakaganda. Na. Official photographer. Dayo na ako dito, turista na ako, natupad na yung pangarap kong turista. Ano na? So dati, maganda Pulipot Island. Gumanda na talaga dito dati eh. Kung ano yung alam yung island talaga, yun talaga yun. Lagyan mo lang ng basura at mga pusa. Pero ngayon, ano na dito? Ayan. Ayan, so try natin mag-walk ng beach. Ito na, nandito tayo. Hoy! Oh, ano? Nandito na tayo sa tabing dagat. Yes, tabing dagat. Swimming na tayo. Sige, lublob. Oh, ano? Sobrang ganda dito. Sobrang speechless. Oo. Masakit. Grabe ma. 1, 2, 3. Hindi ka naman prepared ano? Ayan, so susubukan nating ikutin kasama ng kapatid ko yung island. Buong island. Yan. Susubukan namin ikutin yung island ano? Hindi. Pero may thrill. Tatakbo kami buong island. Para may thrill.
Sabi daw nila, merong kasabihan, no man is an island. Oo. Ano ibig sabihin nun? Feeling ko yung sabi, parang kasi imposible naman maging island ng tao. Oy! Corny! Corny, kakat natin yan sa video. Kuya, ano yan? Sea urchin? Ay, naku, nahulog oh. Grabe oh. Kailangan galing. Ngayon lang sila. Hawakan mo nga, hawakan mo. Huwag na. Buhay ko, buhay Salamat ko. kuya. Ikaw kasi Ayan oh. Oh, dito. May batuhan. Oh, emote. Ganda dito oh. Wow. Yeah. Batuhang part pala dito sa island. Oo nga. So, ay, naku. Dito. Ah, sige nga. One. Oh. Okay, sige. One. Record? Anong, hindi ha? Ah, sige, ready. Ready. 1, 2. Dito tayo mag-picture oh. 1, 2, 3. Yan, dyan. Yan, ganyan. Ready. 1, 2. Oh, nakakapagod. Wala pa tayo sa kalahati. Kailan ba tayo makakarating doon? Sa ano? Feeling ko next year na abutin tayo yung 2018 dito. Oh, Sobrang dito na tayo magpaputukan. Oo. Dito na tayo mag-New Year. Oo. Tagal eh. Sige, diretso. Huy ate, tama na yan. Mahal ka nun. Tatalo natin! Joke lang. Joke lang po. Sira ako. So tatawid na tayo. May pakita mo yung harap. Oh. YouTube content. Ma! Ba't nakasombrero ka pa? Ay! Borderline na yan! Balik kayo! Dito!